Dahil sa patuloy na paghahasik ng lagim ng Hezbollah laban sa Israel sa tulong ng Iran, tila ba punong-puno na ang mga Israelis at rumesbak sa isang kakaibang paraan na ngayon lang nasaksihan ng buong mundo at talaga namang pampilikula ang dating ang targetin ng mga operatiba ng Hezbollah sa loob ng Lebanon sa pamamagitan ng sabay-sabay na pagsabog ng libo-libong pager devices at walkie-talkies na gamit ng mga kasapi ng grupo na ikinasawi at malubhang ikinasugat na maraming tao na karamihan ay konektado sa grupong Hezbollah. Dahil dito, agad nagsalita ang pamunuan ng Hezbollah na walang ibang may kagagawa nito kundi ang Israel at ang Mossad at nangako sila ng malupit na gante upang pagsisisihan yung muno ng Israel ang kanilang ginawa. Ang tanong, ito na nga kaya ang mitsa ng full-scale war sa pagitan ng Hezbollah at Israel na maaaring maging malawakang gera at kumalat sa buong Middle East? Ano ang mga paghahanda na ginagawa ngayon ng Israel laban sa banta ng Hezbollah at paano nila naisagawa ang malady James Bond na operasyong ito na talaga namang pinag-uusapan ngayon ng buong mundo dahil sa kagilagilalas na paraan upang kitilin ang buhay ng kanila mga kalaban sa loob mismo ng pansang kumukupkop sa kanila sa pamamagitan ng pager at walkie-talkie. Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito lang sa Mesa. Aabot na sa 30 ang katao ang namatay at 3,000 ang sugatan kasama ang Iranian ambassador ng Lebanon dahil sa halos simultaneous na pagsabog ng libo-libong pagers at ilang walkie-talkie sa buong bansa. Ang pag-atake ay to market sa mga membro ng Hezbollah na may bitbit -bit na mga naturang devices na naging sanhi ng kaguluhan, maging sa mga palengke, kalsada at sa mga kabahayan kung saan naroon ang mga taong may hawak nito. Naging dahilan din ito ng biglang pagkapuno ng maraming ospital dahil sa mga sugatan at mga napuruhan ng nasabing pag-atake. Sa unang araw ay pawang mga pagers lamang ang sumabog, subalit so sinundan ito ng mga walkie-talkies kinabukasan na gamit pa rin ng mga kasapi ng Hezbollah. Para sa mga hindi pamilyar, ang pager ay isang communication device na nauso noong 80s at 90s bago pa man ito naluma dahil sa pag-usbong ng mga mobile phones. Ayon sa isang residente ng Beirut, Lebanon, bigla na lamang daw huminto ang traffic sa kalsadang kanyang nilalakbay sa kayang isang bus nang biglang nagpanik ang mga tao sa sunod-sunod na pagsabog at sabay niyang nakita ang ilang mga taong duguan sa kalye. Maya-maya lamang ay narinig na dimonon niya ang sigaw ng mga tao sa sakit. Ganon din ang pagtunog ng mga ambulansya mula sa iba't ibang panig ng syudad para rumisponde sa mga sugatan. Tila ba nasa eksena raw siya ng isang pelikula. Ang masaklap, may ilang bata di umano ang malubhang nasugatan at nasawi dahil sa mga tatay nilang may hawak ng mga pager devices at walkie-talkies na kasapi ng Hezbollah. Ayon sa Iranian media, nadamay din sa naturang insidente ang Iranian ambassador sa Lebanon na si Mujtaba Amani dahil sa isang pager na hawak ng katabi niyang kamiting na tao. Mabuti na lang at hindi ito napuruhan at nasa mabuting kalagayan na ito sa ospital, dagdag pa ng Iranian media sa pinost nila sa social media platform na X. May isang video na kumakalat ngayon online kung saan makikita ang isang mama na tahimik lang na bumibili ng pruta sa isang palengke Nagbigla bigla na lamang sumabog ang bulsa nito sa pantalon, kaya siya bumagsak sa semento at namimilipit sa si sakit. Sa gulat ay makikita ang nagtatakbuhan din ng mga tao sa paligid niya na gulong-gulo sa kung ano ang nangyayari sa paligid. Ayon sa pahayag ng Health Minister ng Lebanon na si Firas Abiyad, bukod sa mahigit tatlumpo na kumpirmadong namatay, ay may 450 hanggang 3,000 katao din ang nasa critical na kondisyon sa 150 na mga ospital sa buong bansa. At kung akala ng lahat ay tapos na ang mga pagsabog, wala pang 24 oras ay naiulat na meron pang second wave ng mga pag-atake. Pero sa puntong ito ay mga walkie-talkies naman na gamit ng mga membro ng Hezbollah ang sumabog sa iba't ibang parte ng bansa. Sa katunayan, ang ibang insidente pa nga ay nangyari sa burol mismo ng mga biktima ng unang pagsabog ng pager devices. Ayon sa isang intelligence report ng CIA, napag-alaman daw nilang na paaga ang pag-detonate sa mga naturang devices kaysa sa schedule nito dahil naalarma di umano ang Israel na baka natitiktikan na ng Hezbollah ang kanilang plano. Kaya nagbigay na ito ng go signal na pasabugin na ang mga naturang devices. At gaya ng inaasahan, nangako agad ng parusa ang Hezbollah laban sa Israel. Maging ang Lebanese government ay walang ibang sinisisi kundi ang Israel. Hanggang ngayon ay tikom pa rin ang bibig ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu Netanyahu ukol sa insidente at mahigpit rin niyang binilin sa kanyang mga opisyal na walang magsasalita tungkol sa nangyari. Ngunit matatanda ang pinahayag ng pamunuan ng Israel na punong-puno na sila dahil sa walang tigil na pagpapaulan ng rockets at maliliit na missiles ng grupong Hezbollah sa mga Israeli communities na nasa malapit sa border ng Israel at Lebanon libu libong pamilya na ang ilang buwan nang hindi nakakauwi sa kanilang mga tahanan at maraming negosyo na tulad ng mga farms at factories na matatagpuan sa border ang hindi nakakapag-operate at nalulugi na sa walang humpay na pag aatake ng Hezbollah. Ayon sa pamunuan ng IDF, kahit mga ngahulugang magsasagawa sila ng ground invasion sa loob ng Lebanon ay handa silang gawin upang maibalik lamang sa mga tahanan nila ang halos dalawang daang libo nila mga sibilyan na ngayon ay binabahay nila sa mga accommodations sa syudad ng Tel Aviv dagdag pa na Israeli defense minister Yoav Gallant na ubusan na sila ng option para maiwasan ang direct confrontation laban sa Hezbollah at ang ground operation laban sa grupo sa loob ng Lebanon na lamang ang natitirang paraan upang maibalik ang mga civilian sa kanilang mga tahanan kaya ayon sa mga eksperto ang pagsabog ng pager bombs at walkie-talkies ay pangunang warning lamang ng Israel sa Hezbollah sa kaya nilang gawin ngunit patikim lamang daw ito Asahan daw ng Hezbollah na may mas malaki pang opensiba ang Israel laban sa kanila. Ngunit paano nga ba naisagawa ng Israel ang malupit na operasyong ito na pang mission impossible ang datingan? Kahit ang USD umano ay sinabi na wala silang kalam-alam sa plano ng Israel at lalong wala silang ideya paano nila ito isinagawa. Base sa mga ulat ng malalaking news outlets, nakatanggap ng malaking shipment ng mga pagers ang grupong Hezbollah dahil ayon sa utos ng kanilang Secretary General na si Hassan Nasrallah, itigil muna ng kanilang mga membro ang paggamit ng cellphone upang maiwasang mahak sila ng Israel, partikular na sa pambato nitong spy agency na Mossad. Ayon sa masusing pag-iimbestiga ng mga taga-media, ang model ng natanggap na pagers ng Hezbollah na AR-924 ay may trademark na Gold Apollo may kaugnayan sa isang Taiwanese tech company ngunit agad nitong sinabi na hindi sila ang nagmanufacture ng mismong pager kundi supplier lamang sila ng ibang pyesa na ginagamit dito. At isang Hungarian company na may pangalang BAC ang bumubuo ng final na produkto at binigyan ni Omono nila ito ng authorization na gamitin ang kanilang trademark na sticker. Dahil marahil sa international pressure, pinuntahan na ng Taiwanese police ang mismong headquarters ng Gold Apollo sa Taipei, Taiwan upang questionin ang may-ari nito ukol sa kinalaman nila sa naturang insidente. Patunay lamang ito ayon sa mga eksperto kung gaano kalupit ang musad dahil sa hindi malinaw pa rin paraan kung paano nila ito naisagawa. Mahirap din umanong malaman kung paano nila napasakamay ang mga pagers at paano sila nakapaglagay ng pampasabog sa mga ito bago pa man maideliver at magamit ng mga membro ng Hezbollah. Pero base sa mga video na inanalyze ng mga eksperto, ang taktika na maaring ginamit ng Mossad ay maaring hinak nila ang mga pagers upang mag-overheat at maging sanhi ng pagsabog ng lithium-ion batteries ng mga devices. Pero ang mas malapit na eksplenasyon ay sa isang bahagi ng supply chain mula nang lumabas ang mga devices sa poder ng manufacturer papunta sa kamay ng Hezbollah na pa sa kamay ng Israel o Mossad ang mga devices at kung anong modification nila dito at anong klaseng pambasabog ang kanilang itinanim ay tanging sila lamang ang nakakaalam. Kahit ang mga bomb experts na na-interview ay nagugulumihanan din kung paano ito naisagawa ng Musad dahil sa libu-libong devices na kailangan nilang lagyan ng pampasabog. Ngunit isa lang di umano ang sigurado nila na pag-alaman agad ng Musad ang balak ng Hezbollah leader na si Hassan Nasrallah na itigil ang paggamit ng cellphones at sa halip ay gumamit ng pagers ang kanyang mga operatiba. Kaya ikinasa agad nito ang isang malupit na plano na walang dudang naging matagumpay base sa balita na kumakalat ngayon sa buong mundo. Bukod sa pagkasawi ng ilang mga tauhan ng Hezbollah, alam na di umuno ng Israel ngayon ang pangalan at lokasyon ng mga operatiba na naging biktima at walang duda na kayang-kaya di umunong ihak ng Musad ang mga kamera sa mga ospital at kalsada upang kumuha ng karagdagang impormasyon sa mga nasabing tao at ang kanilang mga lokasyon ayon sa isang defense analyst na nakabase sa Middle East na si Hamze Atar. At tila hindi nga nagkamali si Hamze sa pahayag niyang ito dahil wala pang 24 oras ay tumira na naman ang Mossad sa pamamagitan ng walkie-talkies. Isa raw itong nakakatakot na mensahe sa lahat ng kalaban ng Israel sa buong mundo, lalo na sa Iran, na tila ba sinasabing maaaring kayo na ang kasunod na parang sinasabi ng Israel na kaya namin kayong targetin sa anumang paraan na gusto namin. Sa pamamagitan ng inyong communications network, sa kahit anong bagay na sukbit nyo sa katawan, nakalagay sa bag, maging sa bulsa ng pantalon upang tuluyang masabugan ang masayalang bahagi ng inyong mga katawan at hindi na kayo kailanman makakagawa pa ng mga anak. Napakalakas at nakakilabot di umunong mensahe ayon sa isang dating British Army officer at bomb expert na si Chris Hunter. Ang inaabangan ng lahat ngayon ay ang gagawing hakbang ng Hezbollah na nagbantaan ng masaklap na kabayaran sa ginawa ng Israel. Pero ayon sa mga eksperto na sa kabila ng bantang ito ay di maiiwasang mangambah na mga opisyal at kasapi ng Hezbollah sa ginawa ng Israel. Matatandaan kamakailan lang nitong Hulyo ay matagumpay ring pinaslang ng Israel ang isang high-ranking commander ng Hezbollah na si Fuad Shukr. Patunay lamang di umano ito na wala silang ligtas sa kamay ng Israel at Mossad. Dahil dito ay aasahan di umano ng Israel ang dating gawin ng Hezbollah na pagpapaulan ng daan-daang rockets at missiles papasok ng bansa. Bagamat marami ang naniniwala ang nawalang kakayahan ng Hezbollah na mag-conduct ng ground offensive laban sa Israel, lalo na at hitik sa Israeli forces ang mga borders ng Lebanon at Israel dahil sa patuloy nilang banta sa buong bansa. Marami na rin ang senyales na may plano na di umano ang Israel na pagtuunan ng pansin ng mga Hezbollah matapos ang mahabang gera nito laban sa Hamas sa Gaza dahil malaki na rin ang naging perwisyo nito sa kanilang mga mamamayan lalo na yung nakatira malapit sa border ng Lebanon matapos nitong magdeklara na nakikiisa sila sa gera ng Hamas laban sa Israel at simula noon ay wala na itong tigil magpaula ng rockets papasok sa Israel. Sa katunayan, ayon sa report ng BBC, namataan na ang pagdami ng mga sundalo ng IDF malapit sa border ng Lebanon at Israel na senyales ng napipintong pagsalakay nito laban sa nasabing grupo. Kaya panahon na ayon sa mga eksperto na sila naman ang pagtuunan ng pansin ng IDF. Sa katunayan, ang mga pagsabog na ito ay intro lamang sa mas malaking plano ng Israel laban sa Hezbollah. Kaya imbis na Israel ang dapat maalarma sa banta ng Hezbollah ay mas dapat mabahala ang Hezbollah sa paparating na dagok sa kanila na hatid ng Israel. Dahil suportado ng Iran ng Hezbollah, asahan daw na magbibigay ito ng karagdagang resources sa naturang grupo, lalo na't na gigil din itong gumanti sa Israel dahil sa pagpaslang sa Hamas leader na si Ismail Haniyeh sa loob ng Iran. At sa kabila ng banta nitong all-out war laban sa Israel, ay tila di umano na bahag ang buntot nito. Kaya tulad ng dati nilang gawi, dinadaan na lamang sa mga proxy groups nila ang laban. Pagdating naman sa preparasyon, wala na di umano ng sa kahandaan ng Israel sa anumang pagsasalakay sa kanila dahil matagal na itong naghahanda. Napabalita na dati na maging ang water supply ng Israel ay matagal na nilang ginawa ng reserba bilang paghahanda sa posibleng pananabutahe ng kalaban. Ganon din ang kanilang supply ng langis at pagkain ay matagal na rin silang may contingency plan dito. Ang mga factories rin nila malapit sa border ng Lebanon ay matagal na nilang pinasara dahil sa banta ng Hezbollah. Bagamat palagi namang may panganib ng pagkalat ng gera sa buong Middle East, karamihan di ng mga Arab countries ay hindi sumusuporta sa mga proxy groups ng Iran. Kaya gumagawa rin ito ng paraan na wag madawit sa gera at huwag hayaang madamay ang kanilang katiwasayan at kaunlarang tinatamasa dahil sa masasamang interes ng mga grupong ito. Sa katunayan, maraming Middle Eastern countries ang patuloy pa rin may presensya ng mga US bases sa kanilang mga bansa at ang presensya ng mga kano ay patunay lamang na handa silang makipagtulungan sa US upang mapanatili ang kapayapaan sa Middle East at wala silang balak makisawsaw sa gulo ng Israel. Sa katunayan ay ilang beses nang binomba ng Saudi at UAE Air Force ang mga kampo ng Houthis dati dahil sa panakanakang pag-atake nito laban sa kanila. Patunay lamang ang insidente ito na hindi basta-bastang kalaban ng Israel at Mossad. Kasaysayan na mismo ang makakapagsabi sa dami ng matatagumpay nilang operasyon upang wakasan ang buhay ng sino man nilang kalaban saan mang panig ito ng mundo magtatago. Ilang beses na rin pinagtulungan ng Israel sa maraming gera ng kanyang mga kapitbahay at nanaig pa rin ito. Bagamat may tulong ng US at mga Western countries, ay di may pagkakaila ang gilas ng mga Israelis at ang pambato nilang spy agency na Mossad pagdating sa mga taktika ng gera, lalo na sa paghahanting ng kalaban. At sa dami ng suporta ng mga mayayamang Hudyo sa buong mundo sa Israel, walang duda na mahirap silang kalaban. At sa laki ng kanilang budget at sa dami ng mga tauhan ng Musad, malinaw na ito ngayon ay isa sa mga kinatatakutang spy agency sa mundo na kahelera ng CIA at FSB ng Russia. At patunay lamang ang mga pager bombs at mga sumasabog na walkie-talkies sa loob ng Lebanon. Sadhi matatawarang diskarte ng Mossad at kapasidad ng Israel na singilin ang sinumang tao o grupo na may utang na buhay sa kanilang bayan. Kung nagustuhan mo ang video na to, share mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Panoorin mo na rin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.